Welcome po sa kusina ni Pearly. Tayo po ay gagawa ng chicken proven na talagang patok na patok sa masa. Talagang kailangan po talaga nating linisin maigi ang chicken proven. Kasi kaya nga tayo gumagawa sa bahay ng mga street food para talagang siguradong malinis talagang pagkakagawa. Pagkatapos pong hugasan, kailangan po ma-drain siya, saka ilipat natin sa malinis na lalagyanan. Ito po yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng chicken proven. Ilagay lang natin ang asin. Pagkatapos ng asin yung paminta. Napakadali lang gumawa ng chicken proven. Kaya mas okay pa yung homemade, at least talagang makasigurado kang malinis talaga. I-mix lang natin para magpantay lasa ng chicken proven. Combine na natin yung flour saka yung cornstarch. Ayan, shake lang natin. Tapos ito, magpipito na tayo ng chicken proven. Ilagay na natin ang ating mantika. I-mix lang natin sila. At pagtapos ito ay pwede na tayo magprito ng chicken proven. Pagtapos natin lagyan ng coated, pwede natin siyang iprito. Ayan na po. Dapat medyo mahina lang yung apoy, huwag yung masyadong malakas para maganda yung pagkakaluto niya. Pag po kayo nagluto ng chicken proven, kailangan po talaga may mga space para po mas mabilis siya maluto. Habang nagluluto po tayo ay pwede po natin isabay ang paggawa ng suka. Sausawan din talaga yung nagpapasarap sa pagkain mo ng chicken proven. Kung di nyo po naitatanong, si Pearly po ang founder ko po siya. Kami pong dalawa yung gumawa ng kusina ni Pearly. Mahilig na mami magluto ng mother ko. Kaya naisipan namin gumawa ng YouTube channel. Kaya ito yung mga sinishare namin dito, yung mga alam naming lutuin. Ito po talaga yung banding namin mag-ina, ang magluto na magluto. At kaya po asahan nyo na rin po ako sa kusina ni Pearly. Ayun na po, natapos ko na po siyang ma-prepare. Pwede na po natin siyang kainin at tikman. Don't forget to subscribe and like and share, comment down below and click the bell button. That's it, kain na na. It's super yummy. Chicken proven.